chow. Hindi ko alam, basta it's like a farmer. And I'm so excited to show you guys the place. So let's go! Here with the gang again, as always. With... Hey, say hi to my vlog, guys! Hi! We're here in Tarlac and ngayon lang namin na-discover na meron din palang mga pa-flower display. So let's go and see. Pero excited ako mag-picture! Nakaka-excited! Kaya nagdalawa na aayos lang ng kanilang damit. Sabi ko wala akong pera. Punta dito walang pera. Karas! Dito ka karas! May pa-ice cream. Guys, our entrance fee is delivery na natin. Pesos. Magkano? 60 pesos at meron ka ng pang-moment dito. Ang ganda, guys. Amazing! Wait lang. Guys, this place is hindi mahirap hanapin. Along the highway lang siya. Kung galing ka ng Pampanga, ka-exit mo ng Luisita. Ito na siya. Yun na yun. Yes! Diba? Laban lang. So, ang ganda. Sobrang... amazing! Okay, so... let's start from here. 60 pesos lang po yung entrance fee at may discount po yung mga bata. So, talaga nga namang amazing. Guys, medyo kailangan nakasapatos kayo pag pupunta dito. Huwag kayong maganito, okay? Hindi medyo malambot yung masisira yung aurahan. Okay? Alam niyo, problema dito, maalikabok. Kasi nga, dyan lang yung nadadaanan lang siya. So, maalikabok siya, bebs. Ay, ang cutie dito. Wait lang. Ayan, ang daming nagpipicture. Tapos dito tayo sa may pa-sunflower. Nag-low-bat na yung gimbal ko. Ayan, kasi pagbiglaan hindi na cha-charge. So, laban. Ayan, nagpipicture sila. Naiinis ako sa gimbal ko kung kailan ko kailangan. Doon din siya nag-give up. Pero in fairness, ang gaganda ng sunflowers nila. Guys. No? So, ang ganda ng like sunset doon. Doon banda. Diyan ganda ng sunset. Kasi ang ganda ko. Parang sa lahat yata ng vlog ko, lagi kong sinasabi, ang ganda ko.
yun, Zay, tuwad. Tuwad yun. Saon na lang ning duha ni. Sabi mo sa lugar. Nagluwad yung phone niya. Ano mo siya, ganun-ganun, itap-tap. And guys, we're going home now. Thank you so much guys for watching. I hope that you will like, share, and subscribe and hit the bell button to get notified on our next vlogs. Thank you.